Inanyayahan ko po ang lahat na yumuko. Tayo po'y magdasal. Our most gracious and kind-loving Heavenly Father, Abba Yahweh, we thank you so much, Abba, for everything that you've done to us, most especially for keeping us safe until this very moment, Abba, that you have let us gather together here inside the Zoom meeting to study once again your words that can be found in the Torah. Heavenly Father, we know that we are nothing without you. That's why, as we start, we humbly ask your forgiveness. Prepare our hearts and minds as we study your words. Please guide us, most especially your servant, as I deliver your message for tonight, Heavenly Father. We thank you for everything. We entrust to you all our lives, our plans, through the loving name of Messiah, King Yahweh Shai. Hallelujah, Alaya, Yada. Ang kasiyahan, gabi ang kagalakan, tayong lahat ay magsiawitan sa presensya ng ating kamahalan. Ang mga sipa ay nagsitulugan, hudyat ito ng kapistahan. Sumapit na ang araw na hinihintay, ang mga pista ay pagdiwang sa ating buhay. Halika na, tayo ay sumamba, ating itataas ang banal na pangalan niya. Haring Yahweh siya'y nasinisinta at mahal na mayawan, ang ating alahayan magpakailan pa man. Halika na, tayo ay sumamba, ating itataas ang banal na pangalan niya. Haring Yahweh siya'y nasinisinta at mahal na mayawan, ang ating alahayang magpakailan pa man. Ang kasiyahan, gabi ang kagalakan, tayong lahat ay magsiawitan sa presensya ng ating kamahalan. Ang mga sipa ay nagsitulugan, hudyat ito ng kapistahan. Sumapit na ang araw na hinihintay, ang mga pista ay pagdiwang sa ating buhay. Halika na, tayo ay sumamba, ating itataas ang banal na pangalan niya. Haring Yahweh siya'y nasinisinta at mahal na mayawan, ang ating alahayang magpakailan pa man. Halika na, tayo ay sumamba, ating itataas ang
banal na pangalan niya. Aming Yahawa siya'y kasibisinta at mahal na bayahawa. Ang ating alahayang magpakailanpaman. Ang ating alahayang magpakailanpaman. Ang ating alahayang magpakailanpaman. Yada halalwaya alayam. Ang matas na papurit pasasalamat sa ating dakilang may likha Abayahawa at King Yahushai. Kapagpalang gabi po sa lahat, Operian citizens of the kingdom. Masayang pagbati po una sa ating mahal na hari, King Brother Richie. Magandang gabi po, aming mahal na hari. Sa ating Prime Minister at DTP, sa kabuuan ng priesthood sa Board of Elders, Joshua, Isaiah, Refers Calib, MOE, MCIT sa lahat ng bawat sangay ng ating banal na gawain. Ako po ang makatuwang as moderator, Brother Rudolph Montero ng NCR Zone 5 Chapter. Kasama si Sis Ermi ng Cavite Chapter. Welcome to our Operian Heritage Conservatory Tour Study on OAC videos, pastoral messages, one is taken, one is left. Napaganda po ng atin pong pag-aaralan, topic natin pong tatalakayin ngayong gabi. Isa naman pong napakaganda at interesanting topic ang ating tatalakayin, mga kapatid. At sa gabay ng ating alahayam at ng mga priesthood, sa gabi ito, ang pagtuturo ngayong gabi ay ang ating pong kasama na priest, walang iba pong ating priest Ed. At minsan pa, pakikinabangan ito ng lahat ng servant inside the city of the kingdom. Let us all welcome Priest Ed for the topic. Go ahead po, please. Maraming salamat po. Masayang bati mula sa Operian Heritage Conservatory. Maikli lamang ang mensaheng ito at hinati ko sa dalawang bahagi. First part, tungkol sa mga fake channels at social media groups na nagkukunwaring Operian Heritage. Second part, tungkol sa mga huwad na kawan na pinamumunuan ng mga huwad na leader na pilit nagdudunong-dunungan at nag-aala propeta. Para kanino ang mensaheng ito? Para sa publiko, para sa mga followers ng mga huwad na kawan, at para sa mga tapat na servants of alahayam. Dumako tayo sa first part. Maraming nagtatanong kung kabahagi ng Operian Heritage Conservatory or kung may kaugnayan tayo dito sa Operian Republic Channel. Isabay ko na rin ang iba pang mga Operian Kono channel and social media groups sa Facebook and other platforms. Ito ang aming sagot. Wala po kaming kinalaman dito sa Operian Republic. Ang ginagawa ng Operian Republic Channel ay isang uri ng copyright infringement na nagdudulot ng kalituhan sa publiko. Kinukuha nila ang mga video ng Operian Heritage, lalagyan ng konting sound effect at dekorasyon, at presto, upload na nila sa kanilang channel. Makinig po kayong mabuti. Wala po kaming ibang channel
kundi itong Ophirian Heritage Conservatory lamang. Kayong mga naghahanap sa amin, dito lang kayo sa official channel. Huwag po kayong pupunta dyan sa kung ano-anong Ophirian Kuno channels. Maliban na lang kung may endorsement mula sa amin. Ulitin ko, maliban na lang kung ini-endorso namin ang channel. Ito ang observation namin sa gawain nitong mga Ophirian Kuno channels. Inililigaw nila ang mga taong naghahanap sa amin at nagnanais magpasakop sa covenant. Mag-ingat po sa mga nagsusulputang Ophirian Kuno channel gamit ang aming mga video at katuruan. Hindi namin kasamahan ang mga yan. Inilalayo lamang kayo sa Kawan para hindi kayo makapasok sa covenant. Ganyan na ganyan ang ginawa ni Pablo noon. Hinayjak ni Pablo ang katuruan ng mga tunay na apostol, binudburan ng libadura, sabay itinatag niya ang grupo sa Antioch na tinatawag natin ngayong Christianity. Kalaunan, lumaki ang Christianity na nagmumula sa Antioch at kinalaban na nila ang tunay na Kawan na itinatag ng Mesaya sa Jerusalem. Gamit ni Pablo ang copycat na katuruan, kinalaban nila ang mga tunay na apostol hanggang ngayon. Yan din ang ginagawa nitong mga fake channels na humahijack sa mga video at katuruan ng OHC. Kung talagang malinis ang intensyon ninyong mga nagnanakaw ng aming video, simple lang ang dapat nyong gawin. Gumawa kayo ng sarili ninyong video bilang pagsuporta sa OHC channel. Sa muli, bilang pag-alerto sa publiko, mag-ingat po kayo sa mga nagsusulputang grupo sa Facebook, YouTube at iba pang social media na ginagamit ang katuruan ng Ophirian Heritage. Ginagamit ang pangalan ng OHC. Hindi nila kayo aakayin papasok sa covenant, bagkos ginagamit lamang nila ang katuruan ng Ophirian Heritage upang makapagtayo ng sarili nilang kawan. In short, sariling ambisyon. Kalaunan, unti-unti nilang lalasunin ng kung ano-anong katuruan ang isipan nitong mga tao na naipon nila sa kanilang kawan. Pablo style. Ulitin ko, wala po kaming kinalaman sa mga grupong yan. Ngayon, paano nyo malalaman ang tunay na channel ng Ophirian Heritage at paano nyo matatagpuan ang tunay na kawan na may malinis na adhikain at naaayon sa banal na kasulatan? Simple lang. Click ninyo ang pangalan ng channel na nasa ibaba ng video. Makakarating kayo sa homepage ng channel. Pagdating nyo sa homepage, click nyo ang About at tingnan kung kailan inilunsad ang channel. Ang tunay na Ophirian Heritage Channel ng tunay na kawan ay inilunsad noong June 8, 2019. Buong kawan, hinihiling ng OHC sa inyo na makipagtulungan kayo. Huwag ninyong papayagan na mamayagpag itong mga grupo na inililigaw ang mga tupa na naghahanap sa atin. Magpatuloy tayo sa part 2. Tungkol ito sa mga huwad na kawan na binuo o binubuo ng mga nagmamarunong na lider-lideran. Para sa inyong mga pasimuno, alam nyo ba kung ano ang malaki nyong kasalanan? Alam nyo ba kung sino ang inyong nilalapastangan sa ginagawa ninyo? John chapter 10 verse 16. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. May mga tupa ako na nasa ibang kulungan. Sila man ay makikinig sa akin. Kukunin ko sila at iipunin sa isang kawan.
one flock, one shepherd. Ang ibig sabihin, one voice, one command. Yan ang nilalabag ninyong mga nagdudunong-dunungang pasimuno ng kung ano-anong grupo. Marami sa inyo ang nag-aangkin na kayo ang pinili daw ng Aba upang tipunin ang mga tupa, upang buuhin ang kawan. Ang galing ninyong umangkin. Bueno, kung kayo nga ang pinili, sagutin nyo itong mga katanungan ko sa inyo para matauhan kayo sa inyong mga ambisyosong pantasya. Number 1 question, nasaan kayo noong hindi pa lumalabas ang boses ng Ophirian Heritage mula sa silangan? Ulitin ko, nasaan kayo noong hindi pa lumalabas ang boses ng Ophirian Heritage mula sa silangan? Ito ang pangalawa kong tanong sa inyo, mga lider-lideran na nagmamarunong. This is number 2. Kung talagang kayo ang pinili at inatasan ng Holy Spirit upang ipunin ang kawan, bakit hindi nyo nagawa noong wala pa ang Ophirian Heritage Conservatory? Sagutin nyo. Ito number 3. Kung tunay nga kayong pinili, bakit labag sa Torah ang inyong mga katuruan? At higit sa lahat, bakit ang inyong ginagawa ay salungat sa salita ng Mesaya na tipunin ang mga tupa sa isang kawan? Sagutin nyo ng buong katotohanan at huwag ninyong niluloko ang inyong sarili at ang ibang tao na nagnanais pumasok sa covenant at sumama sa tunay na kawan. Masakit ang salita ko? Mahapde? Tagus-buto? Masasaktan talaga kayo sapagkat masakit ang katotohanan. Hindi kayo ang pinili dahil kayo ay enjoy nagtatampisaw sa Babylonia noong wala pa ang boses ng silangan. Yan ang totoo. Harapin nyo ang katotohanan na hindi kayo ang pinili, kung kaya hindi nyo nagawang ilabas ang mga tupa sa Babylonian religions at tipunin bilang isang kawan. Harapin nyo ang katotohanan, nilabag nyo ang utos ng Mesaya, King Yahawashai, na pag-isahin ang kanyang mga tupa. One flock, one shepherd, one command. Nilabag nyo ang instruction ni King Yahawashai dahil sa pansarili nyong ambisyon. Yan ang totoo. Huwag tayong magpaikutan. John 10, verse 16. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. Mag-ingat sa mga false prophets, false preachers, at mga huwad na leader na nagnanais magtayo ng kani-kanilang sariling grupo, kawan o sekta gamit ang katuruan ng Ophirian Heritage Conservatory at naglulunsad ng mga fake channels sa YouTube. Nasusulat, Matthew chapter 7, verse 15. Watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. Tagalog, maging mapagmatsyag laban sa mga huwad na propeta o mga nagpapahayag. Sila ay tila maaamong tupa, ngunit mababangis na lobo pala. Ano ang layunin? Simple lang. Upang sirain ang tunay na kawan at harangin ang mga tupa na naghahanap sa tunay na kawan.
Yan ang hangarin nitong mga fake channels na kinukuha lamang ang mga video at katuroan ng Ophirian Heritage Conservatory. Kayong mga umaklas sa Kawan na sinimulan ng Ophirian Heritage Conservatory, tandaan nyo itong sinasabi ko. Kahit magkanda kuba-kuba kayo sa kakatuwad-tuwad ninyo, lahat yan ay mawawala ng saysay dahil sinusuway nyo ang nais ng Ama at ng Mesaya na ipunin ang tupa sa isang kawan. One flock, one shepherd. Ano ang ibig sabihin? Under one command. John chapter 10 verse 16. There shall be one flock and one shepherd. One voice, one command. Para sa inyong mga tagasunod nitong mga huwad na leader na pilit bumubuo ng huwad na kawan, tandaan nyo, hindi kami nagkulang ng paalala sa inyo. Sinasalungat at kinakalaban nyo ang salita ng Mesaya na ipunin ang kanyang kawan. Itigil nyo ang patuwad-tuwad na kahipokritahan ninyo dahil hindi nyo mapagtatakpan ang kalapastanganan na ginagawa ninyo sa salita ni King Yahawashai. You are worshiping Him with your lips and not with your hearts. Ang nasa puso nyo ay hindi pagpapasakop, kundi kapalaluan. Saan kayo patungo? Sa ginagawa nyong pagsuway sa utos ng Mesaya bago siya umalis. Nasusulat, hindi lahat ng tumatawag sa pangalan ng Ama at ng Mesaya ay maliligtas, kundi ang mga sumusunod lamang sa kanyang salita. Tandaan nyo yan. In other words, ang mga makakaligtas ay yun lamang na marunong sumunod ng instruction, nagpapasakop sa chain of command. Kapag sinabing assemble sa designated bus stop, dahil doon kayo susunduin, sumunod kayo bilang isang kawan. Tanong, paano kayong mga humihiwalay sa kawan at may ibang command, ibang leader na sinusunod? Maiiwan talaga kayo. Matthew chapter 24 verse 40 to 42. 2 men will be in the field, one will be taken and the other left. 2 women will be grinding with a hand mill, one will be taken and the other left. Therefore, keep watch, because you do not know on what day Yahawashai will come. Malalim ang kahulugan niyan. Matalinhaga. May 2 lalaki magkasama sa taniman. Ang isa ay nasundo, ang isa ay naiwan. May 2 babae magkasama. Ang isa ay nakasama, nasundo. Ang isa ay naiwan. Bakit may mga naiwan? Or bakit may maiiwan? Hindi naunawaan ng mga mangmang kung kaya't binudbura ng libadurang rapture doctrine. Ang mga napasama ay kabahagi ng kawan. Ang naiwan ay may sinasamahang ibang kawan. Ibang boses ang pinakikinggan. Ibang instruction ang sinusunod. Ano ang resulta? Ay maiiwanan talaga dahil ang instruction ng Mesaya ay ipunin bilang isang kawan, one flock, one shepherd, one command, one instruction. Ngayon, mamili kayo kung sino ang dapat nyong pakinggan at sundin. Boses ng silangan na nagpalaya sa inyo mula sa Babylonian religions o boses ng huwad at nagdudunong-dunungang leader. Pili kayo kung saang kawan kayo sasama. Sa kawan na binuo ng Torah o sa kawan na binuo ng huwad na katuruan ng inyong nagdudunong-dunungan at lapastangang pinuno.
Mamili kayo ng mabuti para hindi masayang iyang pagtutuwad-tuwad ninyo. Your choice, your salvation. One is taken, one is left. Tandaan nyo yan. Makinig kayo, buong kawan. Do your part. Galugarin nyo ang mga social media platforms. Huwag hahayaang mamayani ang diwa at impluensya ni Pablo. Sagipin ang mga natrap sa mga huwad na kawan na may mga huwad na katuruan. Iwanan nyo ang mga nagmamatigas, walang pilitan. We have the mighty blessing. Kumilos, one for all for one. Uphold the Torah. Hold on to the covenant. One flock, one fold, one covenant, one shepherd, one spirit, one direction, and one command under the banner of King Yahawashai. Forward, march! Mainit na pagbati mula sa silangan. Welcome po ulit sa ating banal na gawain. It's another session in which I hope na marami po tayong matututunan ngayon. Ang ating lesson po is napakaganda. Di ba po? Kung ako yung nakikinig sa ating mahal na hari, parang yun palang kompleto na. But we will try to do some recap at madagdagan po natin ng additional verses para po sa ating study po ngayon sa ating Torah. Now, sa pangalan po nating mahal na hari, sa ating punong ministro, sa lahat po ng kapatid natin from priesthood, sa mga nandirito po sa loob ng Zoom, sa mga nakikinig through Facebook Live, blessed evening po sa ating lahat. Now, bago ko po bigyan ng recap ang ating topic ko po ngayon, let's have a little bit of review about our last topic from the last week's Torah study. Ang topic po last time is bakit tinupok ng apoy ang 250 katao na mga Israelita. Ang first reason natutunan po natin is that the reason why Korah, Dathan, and Abiram were swallowed. Ito po yung isa sa mga natutunan natin. They were swallowed by the earth. The second one is the reason, yung kadahilanan na kung bakit yung 250 Israelite men is consumed by fire na ano po sila ng apoy. At ang number 3 is the reason why there were 14,000 additional number of Israelites who died aside from Korah and the rest of the group. Yan po, isa-isahin po natin, pahapiwan po natin balikan ang ating topic from the last time, and we will dig down deeper on our topic for tonight. The first one is the reason why Korah, Dathan, Abiram were swallowed by the earth. Alam na po natin kung anong nangyari sa kanila, di po ba? Ang pinakapunot, yung root mismo, kung bakit sila ay nilamon ng lupa is ang kanilang tinatawag na pride. Tama po ba? Pangalawa, ano po bang pangalawa? Vested interest. Unahin po natin si Mr. Pride. Ang nangyari ka Korah, Dathan, tsaka Abiram, they became insolent. Ang nakasabi po sa Torah is they became insolent. Ano po tong insolent? They became arrogant. Naging disrespectful po sila towards Moses. Moses was leading them out from Egypt, out from slavery. Pero during that time, sa kanilang kapanahunan, I don't know what happened, pero pride came. They questioned the authority of Moses when they were summoned nung tinawag nga sila, di po ba? Nung tinawag sila, ano ginawa nila? Pumunta ba sila? Nope. Mababasa niyo po yan sa Numbers 16. Chapter 16 verse 12 to 14. Yung numbers po natin ngayon sa ating Torah po is papangalanan po nating 2nd Leviticus. Baka masabi ko po yung 2nd Leviticus at kayo po yung ma-confused. Sorry po. At least alam niyo po. So yung 2nd Leviticus natin ngayon, yan yung numbers. So based on 2nd Leviticus 16 verses 12 to 14, ano po ang nakasabi dyan? Sabi ni Dathan tsaka Abiram nung pinatawag sila ni Moses,
Sabi nila, isn't it enough that you've brought us out from the land flowing with milk and honey into the wilderness and to be killed? Hindi pa ba sapat sa iyo, Moses, na inalis mo kami doon sa Ehipto, na for them it's already flowing with milk and honey, they're already abundant in there, at inilabas sila ni Moses doon para mamatay sa wilderness? Hindi pa ba sapat sa iyo yun? Sabi ni Dathan and Abiram. Continue. You also want to master it over us. Gusto mo ring maghari-harian dito sa amin. Sabi ni Dathan, where is the land that you promised us? Kita niyo po mga kapatid, hindi na po sila makapag-intay. You haven't given us an inheritance of fields and vineyards. Hindi mo man lang ibinigay sa amin yung pinangako mong lupain na pwede naming pagtamnan. No, we will not go. Di ba po mga kapatid? Pride, pataasan. Bakit kaya ganito yung uri ng sagot? Meron tong dalawa, si Dathan at si Abiram, nung pinatawag sila ni Moses. Nung nag-ano pa ako ng oras na magsaliksik, kaya pala ganito ang klase ng sinabi. Ganitong klase yung attitude nitong dalawa. Kasi pala, itong si Dathan at si Abiram, they were overseers sa kapanahunan nila doon sa Ehipto. They were not just, ordinary Egyptians, yung nagtatrabaho talaga, yung mabibigat talaga yung trabaho. No, they are overseers, meaning to say, sila yung nagbabantay. For example, kung nakuha mo ba yung quota mo sa ngayon o hindi, sila yung nagre-report. Ganun yung klaseng trabaho nila. Kaya siguro, nung lumaki ang kanilang ulo, gusto rin nilang mangulo. Pride came. Second one is vested interest. Remember, it was read in the Torah from the last week na nabasa natin noon, last time, na even Korah, this group, wanted to get the priesthood. And they also want to rule. So ito po yung mga simpleng kadahilanan na kung bakit sila ay nilamon ng lupa. Yung pangalawa, atin din pong natutunan yung rason kung bakit itong 250 Israelite men is natupok ng apoy. Ano po to sila? Are they just ordinary Israelite men? Tingnan niyo po ang definition. These people are community leaders. Mga nasa posisyon. And they are members of the council. Supposedly, dapat kung may problema doon sa Kawan, doon sa flock na dala ni Moses from Egypt, disinsanay itong mga taong to ang nanguna to solve the problem. Pero anong nangyari po? They were interested for a reason, but still, their minds were poisoned by Korah. Grabe siguro itong persuasive skills ni Korah at nadala niya itong mga community leaders and members of the council. And they became rebellious against Moses. In their choice, it's their choice to step out from the flock. But look at what happened to them. They were consumed by fire. Tinupok po sila ng apoy. All their loved ones, their sons, their daughters, wives, and relatives. Ganyan po mga kapatid ang nangyari sa kanila. Just because sumama sila ka Korah. Naniwala sila ka Korah. Ibinigay nila yung they entrusted their salvation to one person. We will discuss this one deeper later on. The second one, or should I say the third one, atin pong napag-alaman, atin pong natutunan yung rason kung bakit meron pang 14,700 na additional number of Israelites na namatay right after sa scenario ni Korah at saka yung 250 Israelite men. Out from that scenario sana, nung tapos ng nilamon ng lupa sila Korah, tapos nang nasunog yung 250 Israelite men on the next day or on the following day, dapat sana napag-isip nitong mga tao na yung mga taong pumili ka Moses, sana napag-isip nila na na kung gaano kaimportante or ano yung magiging consequence nila once they disobey the alahayam. They should have already put their trust to the one
chosen by Abayahawa. But what happened? Once again, this group of people complained and they said, "You have killed Yahweh's people." Anong nangyari right after? A cloud covered the tent of meeting, and the glory of Abayahawa appeared. Nag-aalimpuyo po mga kapatid ko sa galit ang ating Ama. To make the story short, to cut the story short, kasi pahapyaw lamang na-review natin from the last time. To cut the story short, ibinuhos ng Aba ang plague, isang plague na hindi man na-mention sa Bible, but it was a plague na pumatay sa 14,000 katao, 14,700 na mga Israelita. Yung death toll na yun na 14,700, dapat sana mas mataas pa yun kung hindi nag-ask si Moses ka Aaron to make an atonement for these people. Mas marami pa sanang mamamatay kung hindi yun ginawa ni Moses. So matotal, in summary po, we have learned the importance of following the instruction kung sino po yung nagdala sa atin, naglabas sa atin sa Babylonian system. Kung sa kapanahunan nila, it was Moses na naglabas sa kanila doon sa Ehipto. In our time, we need to know there is only one na naglabas po sa atin sa paganong katuruan. Now, we also learn that our Abayahawa punished people straight, lalo na't paggalit siya. Doon makikita mo talaga face to face kung anong klaseng galit meron ng ating Aba. Kasi may plague na nangyayari, may patayan na nangyayari. Makikita nyo talaga kung gaano siya ka-powerful. Now, dito sa John 10 verse 16, ang sabi dito, "I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there will be one flock, one shepherd, one voice, one command." Ano pong nangyari kina Korah? May one flock ba doon? Nope. There were divisions of groups. Grupo nila Korah, grupo nila Moses. Sinong sinalungat ni Korah? Mismo ang kalooban ng Aba. Gusto ng Aba, there's only one flock, one shepherd, only one command, and one voice. Pero sila, umalis sa grupo. Anong nangyari? Ayun, patay. Now, without so much ado, punta tayo sa ating topiko ngayong gabi. One is taken and one is left. May kukunin at merong maiiwan. Our guiding questions are, number 1, for whom is this message? Para kanino ang mensaheng ito? Pangalawa, what is this important message all about? Importante ba kaya ito? Third one, what does the Alahayam really wants us to do? Ano ba talaga ang gusto niya na dapat nating gawin? And number 4, what would happen to those who disobey the will of the Alahayam? Parang sa question pa lang ito mga kapatid ko, alam ko ang dami ng ideya na nandyan sa isip po ninyo. And I believe those ones are correct if pareho tayo kayo ngayon ng diwa. Now let's have the first one. For whom is this message? The first one, sinabi po ng ating mahal na hari, this one is for everybody, whether you're inside the Kawan or whether you're outside the Kawan, because I'm really sure once we finish the Torah study for tonight, ang MCIT po natin, napakasipag na mag-edit ng mga video, ilagay sa ating YouTube channel at makikita din po ito sa publiko. So, welcome po sa lahat ng mga makikinig sa mensahe po natin ngayong gabi. Second one, for all those fake followers and fake leaders. And the third one is for all the true servants of our Alahayam. These are our three audience kung para patungkol saan or sino yung dapat makinig ng mensaheng ito. Number 2, what is this important message all about?
sabi ng ating kamahalan, mahal hari, he divided it into two topics. The first one is for the fake channels in all social media platforms. The second one is for all the fake groups which are formed by those fake leaders. Isa-isahin po natin mga kapatid ko. Topic number 1. Beware of those fake channels in all social media platforms. We do have, ako hindi talaga ako maka-social media sa totoo lang po, mga mahal kong kapatid. But we do have, ito lang po ang alam ko talaga, Facebook, very common. YouTube, very common. We do have so many web pages and even group chats. We can consider that one as well. Na mga grupo-grupo na kung saan sila nagtitipon-tipon kahit na lang kahit ano na lang yung pinag-uusapan. And these and the topic that we have for tonight, ito yung mga channels mga kapatid ko na may mga channels po mga kapatid ko na hindi i-recognize po sa loob ng kingdom. Kaya anong sabi ng ating kamahalan? Beware of those fake channels. Now, before natin before ako magbigay ng examples of those channels, take a look at this one mga kapatid ko. This is our original YouTube channel. Makikita niyo po dyan yung link. I know we are inside the Zoom and you cannot click it, pero yan po ang nag-iisang link po natin to just to go to the channel. Nag-iisa po yan, very unique. Okay, and that's the name of our channel, Ophirian Heritage Conservatory. Makikita niyo po si Rizal as our tawag man yan, hindi man siya logo, profile picture. Ayun. And once you click the word about, nakikita niyo po sa screen, ang original po natin, ang legit po talaga natin na YouTube channel is established last June 8, 2019. Nothing more. Ano ang paalala ng ating kamahalan? If ever may mga kakilala po tayo na naghahanap sa tunay na kawan na tinipon ng ating mahal na mensahero ng silangan, dapat iisa lang po ang channel na ituturo po natin. Not unless kung may ibang mga channel na in-endorse sa buong kawan na dapat nating suportahan. For example, nakikita niyo po sa screen, ano po yung una? Ang una, yung OHC, Praise and Worship. Tinatawag din natin po itong Himig Levita, if I am right. Yes. You would see, and you would hear praise and worship songs. Ang sarap po, kung sa ano pa, kung sa lingwahe pa namin, lami magtambay. Tapos sa tambay, just hang around, makinig ng mga praise and worship songs. Aside from that, yung pera na mamonetize ng channel na yan is mapupunta direkta sa temple. Diba? Nakinig ka lang, nakatulong ka na. Yada halalwaya. No? Grabe yung mga pamamaraan natin, matayo lang natin ang ating kingdom. Hindi po yan biro, mga kapatid ko. We're searching, finding all our ways to help build the kingdom. Even yung pinaka-simple na pwede mong gawin nyo po, mga kapatid ko, para sa pagtayo. Kung ito'y makakatulong sa ating kingdom, then do it in any way. Next one, the next channel, we have this OHC MCIT YouTube channel. And this is for the Torah study recap. Marirecap nyo po lahat ng mga Torah study natin na nandito. And same thing po, ang mga namomonetize po dyan na pera, mga kapatid ko, sa channel na yan, hindi mapupunta sa tao, kundi mapupunta sa foundation for our Torah, sa publication ng ating Torah, sa ating temple, at sa lahat po ng mga kapatid na nangangailangan ng tulong. Yan po yung mga ginagawa po natin. Next one po is yung Covenant Keeper. Although this is not a YouTube channel, this one is a Facebook page. This is the only legit Facebook page na meron tayo dito sa loob ng Heavenly Kingdom. Tayo po'y nandiyan lahat for Facebook streaming and for important announcements, of course. So kung may na-miss kayo ng mga Torah study,
If hindi pa po na-post doon sa OHC MCIT YouTube channel, you can just simply look at my bell button palagi yan for notification, and you can just simply scroll up or scroll down at hanapin niyo po yung na-miss niyo po ng mga Torah teaching, and for sure you could somehow replay all of them para wala po kayong ma-miss kung wala po kayong ginagawa pong araw. Now, aside from the ones, aside from the ones mentioned above, when it comes to messages, spiritual messages in the Torah, dapat iisa lang po ang ating ibibigay na link sa kahit sino mang tao na naghahanap ng tunay na kawan. And that link can be found on your screen. Para po, bakit po kaya? Para mas maayos at mas maayos at kumpletong detalye patungo sa covenant. Nakita niyo po kanina, may katanungan na nagsasabing, bakit? Why? Simple answer po mga kapatid ko, to avoid misunderstanding and confusion. Bakit kaya? The videos of our King, our beloved King OHC, they are already complete. Walang labis, walang kulang. Perfecto sa Ricardos. Kung sa ulam pa lang, kompleto na lahat. Napaka malasa na. There is no need for us to add, to cut anything from it. From the beginning till it ends. Isa lang po ang patutunguhan ng mga pinili na manunood dyan. Saan sila patungo? Ang pagtanggap at pagtalima sa mga kautusan. Ang magpasakop sa covenant through baptism. Tama po ba? Tama. Remember, I'm talking here about channels, YouTube channels. Iba yung pinopost nyo sa Facebook. May tinatawag daw na, anong tawag doon? Yung My Day, na parang nagsistory kayo na nag-ano kayo ng clippings from the videos of King OHC, like for example, the true name of our Messiah Yahushua, the true name of the Heavenly Father, pinost nyo doon, nag-My Day lang kayo for just one day, tapos mai-erase na. Iba po yun. Iba rin po yung nang aangkin ng videos ng ating mahal na hari. That's why this video is created. Now, let's go dig down sa mga channels na meron tayo. Yung una, yung example kanina ng ating mahal na hari. Hindi ko pa pala na-edit yung nasa taas. Pasensya niyo po mga kapatid. Just don't mind that number 2. Right there, there was an outcry. Now, tingnan niyo po yung picture. Yung pinakaunang example ng ating mahal na hari is this Ophirian Republic. Sa totoo lang po, I got no idea, but I tried to research kung meron pa kung nag-exist ba talaga ito. Hindi ko na po siya makita. So sabi ko naman, siguro ko may ginawa or may ginawa ang ating kamahalan, because this one is truly a violation of the contents that he did. Now let me try to explain things. Just recently po, ang daming channels na nagsusulputan, sa totoo lang po. 1, nangungopya. 2, naninira. But mostly po sa nakita ko po, halos puro mga panira. That's why later on, we will discuss that one as well. Nag-warning din ang ating mahal na hari about that one, and nag-remind din siya, maraming reminders ang ating kamahalan sa kanyang video. So, itong Ophirian Kono channel na tinatawag nilang Ophirian Republic YouTube channel, ano po ba ang naging issue nito? This channel is the best example for a copyright infringement. Mamaya po i-discuss natin kung ano yung copyright infringement. They copy videos from the messages of our King. And then they tend to modify, binabago po nila yung music background, nilalagyan daw po nila na, kita nyo naman po, example, nandyan sa screen. Nilalagyan nila ng more images, more pictures, tapos boom, upload nila sa channel nila na parang kanila yung channel. Tama po ba ito? Ako po yung magtatanong ngayon. Tama po ba ito? Simpleng kasagutan, mali. Bakit po? Una sa lahat, may pahintulot po ba ito sa ating mahal na hari? Isa kanya yung video, tama po ba? Did they ask for permission?
If there's none, it's a violation. Pangalawa, kahit na magtanong kayo sa mahal na hari na can I copy your video and post it on my own YouTube channel? What's the point? What's the purpose? Bakit ka mangungopya ng content? Tama po ba? Can you just simply create your own content and post it on your YouTube channel? Di mo ba yun kaya gawin? Ba't kailangan pang mangopya? There's a big question why, or there's a big question about the purpose why you copy that content. Is it because you want to have more subscribers? Kasi alam naman natin, ang videos ng ating kamahalan, ang dami na pong nanonood. Thousands and thousands of people are watching the videos of our mahal na hari, and that's the fact. Gusto mo bang i-post din, kopyahin yung YouTube channel ng ating kamahalan, i-post doon sa yung YouTube channel para dumami rin subscriber mo? And always remember, the more subscriber you have, yung law nila or rule nila dyan sa social media world, the more subscriber you have, the more money you get. It's always like that. And when you say no to this one, ewan ko kung nagsasabi ka ng totoo. Why you need to copy? Is it because gusto mo ring makilala? Why you need to copy? Is it because mag-boom yung income mo sa buhay? Why you need to copy? Is it because you want to create your own group? See? All these 4 reasons na gusto mong mag-copy, it's all your vested interest. Nasa sayo lang po yun. Next, bakit po mali? Ito po ay nagdudulot ng kalituhan. Bakit kaya? For example, kinopya nyo yung content ng ating kamahalan. Binago nyo nga, nilagyan nyo ng maraming paraphernalia, materials, images, na para bang kung sa inyo, para bang kayo yung may-ari, pinost nyo. Tapos, hindi nyo i-credit sa tunay na content creator, sa tunay na may-ari, hindi ka na-credit, di mo man lang siya minention kung kaninong video yaon, para bang sa'yo talaga yung video na yun. Ano po ang kalituhan na mangyayari? Okay lang sana kung sa atin lang, di ba? Kung ikaw, alam mo naman kakaking yan na message, you would never ever say na sa kanya yung message na yan. I mean, yung sa taong nangopya. Paano kung yung sa mga baguhan? What if merong mga tupang naghahanap talaga sa atin? Tapos nakita yung YouTube channel mo, ikaw ngayon yung kinausap, nag-comment ba doon? Hopefully, kung ikaw yung nagsumagot doon sa baba, sana in-introduce mo kung saan talaga yung tunay na YouTube channel. Sana ganun, 'di ba? Or sana in-introduce mo rin covenant. Ang pagpapasakop, sana ganun ang mangyayari. Yung iba, nangungopya na nga, nasa labas din ng kawan. Wala sa loob. So anong mangyayari? Hindi covenant na i-introduce sa kanila. Pera-pera lang. Grupo-grupo lang. Ganun. May kalituhan na magaganap. Totoo po ba? Totoo po. Now, let's talk about this copyright infringement. Once again, I'm so sorry. Hindi ko na-delete yung nasa taas. Now, ano po itong copyright infringement? Now, you could definitely see directly right from your eye. Copyright. Ito po yung right ng owner para sa kanyang mga materials na hindi niya pwedeng ipagamit sa iba, ipakopya sa iba. And infringement, meaning breaking the terms. No? In short, kung i-combine itong dalawa, copyright infringement is the breaking of owner's right na di niya sana gustong ipagamit or ipakopya yung video content niya, ikinopya niyo. The most common term for this one is the word plagiarism. Ano, kayo mga kapatid, is very common for this one, very familiar for the word plagiarism, yung pangungopya ng content na hindi sa inyo. It happens, it can happen at school, sa mga estudyante, sa mga nag-aaral pa. It can happen in any companies. It can happen in any social media platforms. It can happen even here inside the Kawan, especially the Torah and Covenant that we're going to publish.
Now, let's talk about that one. Let's have this one. Consequences of plagiarism. Masaya ba kaya itong mga taong ito sa kanilang pangungopia? I know it's only just vested interest kung bakit sila nangungopia, nothing more. What's the point of copying kung hindi mo to ginusto or meron kang hinahanap-hanap na gusto mong makamit? It's always vested interest. Now, alam ba nila, oo nga, magandang mangopya. Yun yung worldly thoughts na meron ang ibang tao na masarap daw mangopya kasi pahayahay. You don't have to do hard work, pahayahay. But do they know the consequences of this what we call plagiarism? Now, let's talk about reality sa pang-araw-araw natin. At schools, meron po bang plagiarism? Meron po. Ang dami pong nangyayari plagiarism with the science investigatory project. It could be copied from letter writing, yung mga project when it comes to write-ups ng mga kabataan po natin, it can be copied. Lalong-lalo na po sa ito ha, beware mga parents ha. Kasi kayo lang po yung nagiging mata dyan sa bahay kung ano na pong ginagawa ng inyong mga anak. Ang sa kapanahunan po natin ngayon, very high-tech, to be honest. Ito, pahapyawan ko lang, baka mawala tayo sa topic. Remember, andun tayo sa channels. Pero pahapyawan ko lang po ito. Sa kapanahunan po natin ngayon, mga minamahal, yung mga bata po natin, they are, very curious kung anong meron ang technology natin ngayon. They are very good at searching applications that could, modify things in their own benefit. May mga application na po tayo ngayon. Let's say, for example, nakita mo po itong write-ups na nasa internet, gamitan mo lang siya ng APK files, isaksak mo dun yung content ng gusto mo, tapos yung application na yun, yung magbabago ng content na kumbaga parang sa'yo na yung content na yun. Marami pong files, marami pong application na ganoon. So mga parents, make sure your sons and daughters are doing their job sa school nila, na honest sila sa mga gawa nila. Kasi makikita nyo po naman yung resulta. At malalaman nyo naman, most especially mga teachers, aware ng mga teachers nito. Ang daming teachers na very wise. Just one look sa mga gawa ng mga bata, malalaman nila agad na it's either modified or it's either copied somewhere. Kasi malalaman nila ang kalidad na meron yung batang niya. Now, kung merong plagiarism sa school, what's the consequence kung nangopya yung mga anak natin? There are only two things. One thing is suspension. Di po sila papupuntahin sa school for a couple of days or maybe weeks or I don't know, even month. Or kung napakalaki ng ginawa nilang pangopya, maybe sometimes expulsion. Maalis po talaga sila sa school. And we don't want that to happen. Next one, how about sa companies? Ito mga kapatid ko, nabasa ko lang po ito sa internet. Yung iPhone tsaka Android, very common. Siguro ang iba sa inyo is alam na tong issue na to, na ang Samsung is nangopya ng design and features na inilagay nila sa kanilang mga smartphones, and yung design at features is nanggaling pala dun sa Apple. So, dinimanda sila ng Apple ngayon, hiningan ng ganito kalaking pera para makompensate yung ginawa nila na plagiarism. Alam nyo ba, yung nangyari na issue na yan, it took 7 years. It took 7 years bago sila na-reconcile. And Samsung company paid around $1 billion just to compensate what they did to Apple. One thing, kinopya lang nila ang design pati features. Boom, nagbayad $1 billion. Is it easy? It's a very big punishment or fines. Am I right? Next one, social media platforms. There are only 3 things. Ito, nabasa ko rin po ito. Like I said, I'm not into social media. Pero ito, nabasa ko lang din po ito sa internet because I have to.
It says there mga kapatid ko na there are 3 things that the video owner could do sa mga contents na kinopya mo. For example, si person A ang nagmamay-ari ng content na yaon. Kinopya ni person B. Now si person A pwedeng mag-ano? Number 1, mag-request daw siya sa YouTube channel na ipa-delete yung content na kinopya mo or na kinopya ni person B. He can do that one. Mabubulaga na lang si person B, hala wala na yung kinopya niya. Bakit? Ni-report ng may-ari. Nasa kanya yun. Siya ang legit owner of the content. Pangalawa, I'm not sure if this one is really true, pero yung content owner daw, pwede siyang mag-report na ito siya, ganito na channel, kinopya yung ano ko, binigay niya yung ID. I guess there's an ID for every video. Binigay niya yung ID, tapos ni-report niya. So, ang mangyayari ngayon mga kapatid ko, lahat ng money na mamamonetize, I'm not sure if lahat or percentage, no idea. Pero ang pera na mapupunta sana sa nangopya is mapupunta directly sa may-ari ng content. And last but not the least, the third one that the real owner could do is just simply let it be. Most especially, kung si person A naman na may-ari is nagbigay permission ka person B na magkopya at i-post din yung content na yun sa channel nila. And that is okay. But the thing is, there is always a consequence once you copy something. Yan po yung gusto ko pong i-emphasize. Kasi once nagkopya ka sa mga videos, I guess there's only 3 strikes in the video channel. Yung channel mo po mismo is mababan. What if ang dami mo ng channels doon? Naglagay ka lang ng mga kopyang channels doon. Maybe, let's say, mayroon ka ng 20 videos na na-create doon na nag-monetize na ng pera. Ang dami ng video, ang dami ng viewers. What if kumopya ka lang ng, let's say, 3 to 4 contents from other people, tas na-report ka, 3 strikes lang po, ban, mawawala lahat ng pinaghirapan niyo po. Yan po yung consequence when you copy something in the social media platform. Now, how about our Torah? Pres Ed, mga kopya po ba? Now, I need to be very careful on this one. Ayoko rin pong magkamali. Our king is wise enough. At kagaya ng chess, he is 3-step, always 3-step ahead of you. Believe me or not, meron si king, kung may option A, which is his first priority, meron siyang option B, C, D, siguro until Z. Ganun po ang ating mahal na hari. If you are acting wise, he's wiser than you. Now, if you want to copy our Torah, let's say na-publish na, gawa din sila ng sarili nilang version ng Torah nila. So may sila sa grupo nila, sa atin, kinorek natin. Kinonect natin lahat-lahat na yung every verse ng Torah, walang tawag nito. Bisaya lang ang alam ko eh. Yung walang ito na verse na dapat ganito, itong verse dapat in-align sila pero hindi sila magka-align. For example, ang sabi ng ating alahayam, honor thy father and mother. And this is one secret for you to live long sa buhay po natin. Honor your father and your mother so that you will live long on earth. Pero ang sabi doon sa Luke, if you don't know how to hate your father, your mother, your sister, or brother, you cannot follow me. Saan dun mga kapatid ko ang dapat niyong i-follow? Yung sabi ng ama o sabi doon sa Luke? Di ba po? Merong contradicting. Yung Torah kasi natin ngayon, sabi ng mahal na hari, it's 70% 70% defective. Ang dami po diyan na hindi po nagkakasalungat, hindi po align yung mga ideas. Kaya ang nangyari is kinorek po ng ating mahal na hari. Now, Priest Ed, hindi mo pa rin sinagot kung makukopya ba yung Torah and Covenant po natin, yung ipapublish po natin. Now, buong mundo po, whole world. Kahit kopyahin man nila some parts sa Torah and Covenant na meron tayo na ilalabas,
hindi nila pwedeng gamitin ang pangalan ng ating Aba Yahweh. It's only us who can use and who can call him that way. Kasi po, kung kukopyahin nila Torah Covenant natin at gagamitin din nila ang pangalan ng Aba, Yahweh. Marami na kasi ako nakita, may mga version na meron ng Yahweh, Yeshua. Pero pag ginamit nila ang pangalan na Aba Yahweh mismo sa version nila, they will be charged, they will be fined, or maybe they will be put to prison. Legal po yan mga kapatid ko. Hindi, no one could ever copy that name. That's very precious sa atin po dito sa loob ng Heavenly Kingdom. So yun po, safe po tayo doon. Now, next one. So, okay na po tayo ha, yun doon sa plagiarism ha. Ayoko nang mag-dig deeper kasi ang topic naman natin is all about the channels. It's not all about those ones. Now, this one now, I know this one is very familiar sa inyo. Yung Stand for Truth channel. This one can still be search. I-try niyo pong i-search. Sa YouTube channel po na Stand for Truth. Yung stand for walang space. Connected. Ito po, gusto ko po sanang ipakita yung mga videos na meron sila. It's like, I'm not sure, more than 8 videos. Stand for Truth YouTube channel sounds like a Ferian Heritage channel. Di ba po? Because of the name. But they use the videos, audios of our beloved King para siraan ang kamahalan. Nung ginawa ko po tong PPT, gusto ko po sanang ipakita yung picture lang ba, kung baga. Pero hindi ko po gustong tingnan. Kaya dinilit ko. Bakit po? Sa totoo lang, masasaktan ka talaga dahil dito. But we are not already thinking about how they would like to destroy the name of our King. Kasi kung totoo kang tupa ng ating Messiah, this will never affect your loyalty sa ating mahal na hari. Hindi tayo tulad nila na nagbabanal-banalan, hipokritohan lang ang lahat. Tayo, we do have our stand. We need to stand with our King now and forever. Sabi ng ating mahal na hari, wala nang susunod pa sa kanya. He is the only King that we will have, the only messenger here in the Heavenly Kingdom. Next one, may isa pa po. Ito siya, hindi po to siya pang-Ophirian Heritage Conservatory. But I just want to mention this group. Kasi I believe nakita nyo rin to sa series ng ating kamahalan, the SDA series. King kasi galing din yan sa SDA. Si Prisimri galing din yan sa SDA. Even Pristeo, ako rin galing sa SDA. Ito yung nagbigay pansin sa akin. Kasi yung pag-aralan natin YouTube channel ng mga SDAs, just like the Stand for Truth channel, they also use our King's videos to directly oppose our teachings. Puro naman hearsay. Sabi ni ganito, sabi ni ganyan, sabi nung huli nilang propetang naalog ang utak at napunta sa planet Saturn. O, di ba? Ganun. Puro sila hearsay. Ganun yung klaseng explanation. Meron sila, kesyo ganito, kesyo ganyan. If you check their videos, they need around maybe 2 to 3 hours to explain one question coming from our King. Tapos yung sagot pa nila, kung makikinig ka sa kanila for 2 to 3 hours, ginawa ko po, mga mahal kong kapatid. Paminsan-minsan, naiirita na lang ako. Bakit po? Paligoy-ligoy, paikot-ikot, they are beating around the bush but they don't know how to hit the right answer. Puro hearsay, puro indefinite. Walang sure yung mga kasagutan nila. Tapos, ang hilig magtanong sa ating mahal na hari. Meron silang banat na tanong, bakit ganito, bakit ganyan? Anong sagot ng ating kamahalan? Sinagot po sila for how many times? Our King explained everything they asked. And our King
only needs 10 to 15 minutes max to give them firm answers, direct answers, exact answers to their allegation. Walang paligoy-ligoy. Directly coming from the Torah, not from his own understanding. Coming from the Torah. Mismo ang Torah po ang nagsasalita sa bawat bigkas ng mga salita na ginagamit na ating kamahalan, lahat mababasa sa Torah. Hallelujah. Hallelujah. So these are just but examples of, the channels that I found. I could not really give you everything, all the channels, and we're gonna talk about this one whole night. Hindi po pwede yun. Meron na po tayong 2 hours sa atin pong programa. Ang dami po. Pero like I said, halos mga panira sa ating kamahalan. But we're not into it. Kasi kung ako, sabi ng ating kamahalan, di ba? Halughugin ninyo ang mga channels na yan. Pero, di ba, makaka-monetize sila ng money once you watch their video. So what I do recently, you need to act wiser than them. So ginagawa ko po mga kapatid, tinitingnan ko po itong mga channel na to. Tapos hindi ko piniplay yung mga videos nila. Doon ako sa comments. Ayokong panoorin, ayoko silang magkapera dahil sa akin. Ayokong panoorin sila. Ang ginagawa ko, doon ako directly sa comments. Tinitingnan ko kung sino talaga yung naghahanap. Normally, ang daming nag-agree, ganito, kesyo, ganito. Parang same nila na diwa. Pero may makikita ka pa rin kasi na tupa na talagang naghahanap. Yung tupa ba na kumbaga, hindi naman ganun. May mga sagot na, hindi naman ganun bro. Tama man ang sinabi niya. Pero pag na-check mo yung name, wala pa sa Covenant Keeper. Wala pa sa Kawan. O di ba? May mga tupa na naghahanap sa tinipon ng ating messenger of the East, ng ating mahal na hari. And each one of them are very precious to our King. Kaya, anong sabi ng ating mahal na hari? Halughugin ninyo ang lahat ng mga social media networks. Media networks na meron tayo. Baka meron kayong matagpuan na isang nawawalang tupa. Tanong, ang mga channels ba to na mga halimbawa natin kani-kanina lang is nagdudulot ng kalituhan? It's a resounding yes. Bakit po? Walang covenant dyan. Pag-aralan natin, walang covenant dyan. Stand for truth, walang covenant dyan. Kaya once you find someone who's searching for the real flock, give the link of our YouTube channel directly. Tell them to follow the guide para mas maganda yung order ng pagpapanood nila. And once they have question, try to help them answer their queries if you can. If not, lapit po kayo sa mga kapatid po natin na sa pinakamalapit ng mga chapter officers if you need some, or maybe sa mga Joshua group po. They will guide. They will definitely can help. Ang tanong po ko po, Pres Ed, makikipagdebate po ba ako doon? Ano po bang sagot niyo? Makikipagdebate po ba ako doon? Should I post comments as well that I disagree about what they said in the video, or maybe what this person commented on the comment section? The answer is no. Hindi po tayo, Pablo. Kapablo po yan. Yan ang pinaka gusto ni Pablo. Di ba nakita niyo? Sabi ni Pablo, Romans 6, na sabi niya, sa Romans 6, if I am not wrong, sabi niya, we are not under the law. Pero pagka sa Romans 7, sabi niya, we uphold the law. Labo-labo na, pinagdidebate niya. Kaya yung mga sulat ni Pablo, yun yung nakakos na ang daming pansariling interpretasyon, ang daming reliyon nagsilabasan dahil sa kanya. Nawala na yung heavenly kingdom, nawala na yung covenant dahil sa mga sulat nito ni Pablo. Nagkalabo-labo ng lahat. Now, next one is this. Our King reminds us
to be very vigilant and careful. Sa lahat ng social media channels na nagsusulputan ngayon, lalong-lalo na sa mga Ophirian Kuno channel. Parang Pablo laang. Hinijack niya ang katuruan ng tunay na mga apostol ng Misaya. Isa pa, he is a credit grabber. He never introduced the real name of our Messiah, King Yahushua, sa mga hintil. Ang inintroduce niya, Jesus Christus, not even mentioning his real name. Kinuha niya ang katuruan, binudburan ng libadura, sabay tatag sa grupo niya sa Ancho, na ngayon tinawag na Kristyanismo or Christianity. Kalaunan, lumaki yung grupo nila, kinalaban nila ang tunay na kawan na nasa Jerusalem. He plagiarized and modified the teaching of our Messiah at kinalaban niya ang mga tunay na apostol. Noon, of course, hanggang ngayon, nothing new under the sun. Topic number 2. Fake groups that are formed by those fake leaders. Sino po ba to sila? Who are these people? Jeremiah 14, verse 14. Kasi ang dami na kasi nagsisilabasan, di ba? Aside from the YouTube channels, ang dami ring nagsisilabasan na mga grupo-grupo mano, at sila pa yung mismong nagsasabing sila yung totoo, hawak nila yung tamang katuruan. Ano po ang reminder ng ating prophet Jeremiah? Then Yahweh said to me, the false prophets are prophesying lies in my name. They will use even the name of our Alahayam to prophesy things. Pero nung sabi ni Prophet Jeremiah, they are false prophets. Abba Yahweh said, I have not sent them. Hindi man lang ako, hindi ko sila ipinadala. I have not sent them nor spoken to them. Hindi niya kinausap. But they are prophesying their false visions. Mga nagdi-dream na rin po to mga kapatid. Their divinations, adulteries, nagdi-delusion na of their own minds. Another one still the same in the book of Jeremiah 23 verse 16. It says, do not listen. Is it a warning? Yes or no? Yes, it is. Wag makinig. Do not listen to what these false prophets are teaching you. They fill you with false hopes and doctrines. They speak visions of their own minds, not from the mouth of Yahweh. May isang kapatid tayo na nagtanong, paano po namin malalaman na ang taong yan is not a fake prophet? Masasagot niyo po ba, mga mahal kong kapatid? Kung tatanungin kayo, paano mo malalaman na yung taong yan is a fake prophet? There are only 2 points na isi-share ko po. Number 1, kung yung mga pinipredict niya, hindi nagkakatotoo. Second one, kung yung mga sinasabi niya, wala sa Torah. Hindi po yun makakatotoo. They are fake prophets. Next one. What does the Father really wants us to do? John 10, verse 16. I have other sheep that are not of the sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there will be one flock and one shepherd. Mayroon akong ibang mga tupa na wala pa dito sa Kawan. Dapat dalhin ko rin sila. Sila rin ay makikinig sa aking tinig at magkakaroon ng isang kawan, isang pastol. One voice, one command. Kalooban ng Aba, kalooban ng Aba. Sino kinakalaban nila? Yung mga grupong disinsanay nandito na, lumabas pa, nagdala pa ng iba, gumawa ng grupo. Sinong kinakalaban nila ngayon, mga kapatid ko? Ang kalooban ng ating alahayam. Not us. Ang kalooban ng ating alahayam. There should be one voice, one command. Kaninong voice
ang pina-follow nila ngayon. And once you talk to them, they would tell you things na, oh, grabe na yung progress nila, grabe ganito, ganito, ganyan. Kumbaga, inaakit kanila na sumama rin sa kanila. But no, guard yourselves. Those are fake people from fake groups. Eto, may isi-share po ako sa inyo. Case number 1. Nasa loob na sana ng Kawan, lumabas pa, gaya ng sabi ko kanina, nagdala pa ng mga kasama. Gusto rin maging mensahero. Gumawa pa ng sari-sarili nilang grupo. Malakay 3 verse 1. I will send my messenger who will prepare the way before me. Ito po, napaka-simple pong intindihin. Kahit grade 1 siguro, masasagot ang tanong ko. Ang plural, kalimitan, kadalasan, dinadagdagan ng S. Ang singular, marami o isa lang? Isa lang. Walang S. Basahin natin ulit. I will send my messenger. Marami o isa lang? Sagot po, quick answer. Isa lang. Wala nang iba pa. Paano po natin malalaman na siya yung mensahero? Mamaya po, pag-usapan natin. Next one is this. Case number 2. Nabigyan lang ng konting kaalaman. Nag-aala propeta na. Ang iba, ayun, may tungkod na. Siya na daw papalit sa ating kamahalan. At siya na daw ang makikipagtagpo sa Misaya. Tingnan niyo po mga kapatid ko. Nabuksan lang ang diwa. May tungkod na agad. Watch out for these false prophets. They come to you in sheep clothing, but inwardly they are ferocious wolves vested in interest. Mag-ingat sa mga huwad na propeta. Sila ay mga nag-aanyong tupa, ngunit sa loob sila ay mababangis na lobo pala. Next one. 1 Peter 5:8. Kopyahin niyo po ito mga kapatid ko. Ang ibang verses po is dinagdag ko just to supply sa sa Torah study po natin ngayon. 1 Peter 5:8. Be alert and maintain a sensible mind because your enemy, the devil, is a hissing serpent, prowls around looking for someone to strike. Magbantay po tayo mga minamahal. Maintain sensible mind. Ano po ito sa Tagalog? I-maintain niyo po yung maayos na kaisipan because your enemy is acting wise. You know? Naghihintay lang siya to strike kung kailan ka hindi prepared. Now, ang ating mahal na hari ang nagsabi mismo that we need to act wiser than the serpent. Ito po kasing kalaban po natin ngayon mga minamahal. He will not strike us on big things. Agree po ba kayo? Kasi kung paganong doktrina naman yung isi-share, example, may gagamitin siya. Paganong doktrina yung i-introduce sa atin, directly we reject. Yung mga malalaki, hindi na natin yun. Kaya na natin yung iwaksi. Kung dun tayo niya titirahin. Ang tira ng kaaway ngayon dun sa mga maliliit, mga minamahal. For example, your food. Ito, bago lang ko po ito nakita sa post ng sa kapatid po natin. Yung food na akala natin, ito flavored, ang flavor nito is chicken. Ito ang flavor nito is beef. But we don't know they add more things in that food. Makakain ka lang ng pinagbabawal. For example, yung pinakamasarap na Lucky Me. Yung pinakamasarap, I'm not sure if all noodles, patawad mga kapatid, di ko po alam kung lahat ng noodles meron. Hindi ko po na-check. Wala din po kasing masyadong Filipino goods dito sa Thailand. But yung dinala kong noodles, from the last time, nagdala po ko galing ng Pinas, pumunta ako dito. Ang ginawa ko po mga minamahal, nung sinabihan din po ako niyan, ibinenta ko. Hindi ko kinain. Kasi ganito ang nakalagay. Wala na akong example mga kapatid ko. Let's say ito noodles. Alam ko ito snacks lang po ito. Pero sa likod po niya, makikita niyo po na
May kita po ninyo ng mga ingredients, di po ba? Sa noodles kasi, ang nakalagay is, it contain. Pangalawang inilagay nila, it may contain. Anong kaibahan sa dalawa? Tingnan nyo po, noodles nyo po, ha? Pag ganito po ang inilagay, it contain crustacean. Crustacean po, shrimp, crab, yung mga seafood na hindi natin pwedeng kainin, yun po yung crustaceans. Check nyo po yan. Mamaya, kahit bili kayo ngayon, tas try nyo i-check yung likod, may nakalagay dyan, it contain, it may contain. Dalawa po yan. Dalawa talaga yan. Halos. Yung sa tiningnan ko. Kung it contain crustacean, for sure, yung noodles na yan, may shrimp and crab. But, if it says, it may contain crustacean, is it sure or not? May means not sure. Pero, would you like to eat? The answer is no. Okay? Kung hindi po tayo sure sa kinakain po natin, huwag nyo pong kainin. Sana po maintindihan po natin yan. That's why, kahit na makita natin yan, chicken or beef, always check what is put at the back. Ganyan po ka-wise ang kalaban natin ngayon. Diyan po tayo tinitira sa mga maliliit na bagay. Yung mga kahinaan natin, pagkain. Largo po tayo. Case number 3. May 3 pa ba ako? Ayan. Okay. Case number 3. Have confidence in your leaders and submit to their authority. Nalimutan kong malagay. Ito po yung mga taong sa pagpasok nila sana dito sa loob ng Kawan, nabigyan sila ng oportunidad na malagay sa posisyon at makatulong sa pagtayo ng kingdom. Pero ano po ang nangyari? Hindi po sila marunong to follow the chain of command. Ang iba sa kanila, may isa pa na nagsabi ng ambot sa langaw. I know that one is in Visaya, but some of you mga kapatid ko, alam niyo po ang ibig sabihin niyan. Ambot sa langaw. Ang isa, may pinaratangan pa na scammer si ito, scammer si ganyan. Mga kapatid ko, iwaksi natin ang mga ideyang yan. In Hebrews 13:17, have confidence in your leaders and submit to their authority vested by virtue of the covenant, because they keep watch over you as those who must submit an account. Do this so that their work will be what? A joy and not a burden, not a problem, for that would be of no benefit to you. Paano po natin to ma-justify ang terminology na have confidence in your leaders? We need to trust them. Kasi po, hindi po naman sila mailalagay dyan kung di sila nakitaan ng mga magagandang asar, ng potential characteristics of a leader. Have confidence in them. Follow them. Kasi po, ang nangyayari is ito. Lahat ng mga desisyon na naririnig natin, even from the smallest, officer sa ating kada chapter, unless kung that one is part of his or her vested interest. Pero generally, yung mga instruction is lahat nanggagaling po yan sa taas. And kung tayo po'y nakakuha ng instruction, we are not there to question the instruction. Lahat po ng instruction na ibinibigay ng ating kamahalan, or even the one who manage, kung sino po yung nabigyan ng task about that one to have this consensus, what will be their decision on something, and they give that instruction to everyone, yan po ay pinag-usapan, inupuan ng marami. They are, resulta ng pagpaplano. It's not just kesyo ganito ang gusto niya, ibinigay agad diretso yung instruction na kanya-kanya lang. No, it should not be like that. It should be a chain of command. Kung
If you want more confirmation, hindi lang naman nag-iisang opisyalis sa taga-chapter. Tama po ba? If you want more confirmation, then ask your chapter leader, ask your assistant chapter coordinator, or even the Joshua. Joshua also guides the Kawan, inside the Kawan. They secure the Kawan itself. So ask them if you have, or if you want more information about sa instruction na naibigay. Have faith, have trust, should I say, reliance to your leaders. Bakit po? May sinumpaan din po yan. May covenant din po yan, mga minamahal, na gagawin nila ang lahat makatulong dito sa loob ng kingdom. Do this, and their work will be a joy. Kaya sarap siguro, mga kapatid ko, no? Kung for example, sabihin ng ating mahal na hari, gawin nyo to. Lahat tayo nagtutulungan na maging productive at magawa yaon. Di ba? Nakasmile ang ating kamahalan. Hindi stress binibigay natin. Dapat mismo tayo, kahit sa pinakamaliit na member ng Kawan, I'm telling you, our King will be happy if we all follow. Magkamali man tayo, just accept your mistake and then humble yourselves. Accept na mali ka, humingi ka ng tawad, learn from it, don't do it again, continue how you live. Ganun po sana tayo. Obey, follow, for us to become successful. Now look at this. Gusto ko pong pagbulay-bulayan niyo po ito. My people are destroyed from lack of knowledge. Sabi po sa Hosea 4 verse 6. Because you are rejected the covenant, I will also reject you as my priest and my people. And because you have disobeyed the law of your alahayam, I will also ignore your children. Mabigat po ba, mga minamahal, ang binitawan ng mga katagang salita na mababasa sa Hosea 4 verse 6? Nasaan po yung mga lumabas? My people are destroyed because of lack of knowledge. Kakulangan. May nagtanong last time, yung terminology niya is, yung sa nangyari ka Korah, ka Abiram, tsaka sino yung isa? Ka Dathan or Dathan. May nagtanong last time, paano po yung mga nadamay, kung baga? For me, mga kapatid, this is my own point of view. Kung meron po tayong mga kapatid from priesthood, correct me if I'm wrong, and I would understand and I would simply comply. For me po, mga kapatid, yung terminology na nadamay, you are entrusting your salvation to someone. You are entrusting, binibigay mo sa iba, yung decision making na disinsanay ikaw ang gumawa. What if binigay mo to sa isang tao, tapos yung taong yun hindi stable sa kanyang mga desisyon sa buhay? What if andito na nga kayo sa loob ng Kawan, lumabas siya, lalabas ka rin pala. Kasi wala kang stand sa iyong sarili. Paano po yung nadamay? Meron pa ba yan dito sa loob ng Kawan, mga kapatid ko? Each of us has our own free will to choose what is good for us, to choose to follow the covenant of our alahayam. Nadamay. You have rejected the covenant. I will also reject you, my people. Ganun lang po kasimple. Para lang po itong, ano ba, yung coin. May heads, may tail. Kung pinili mo yung head, meron ding tail. May kung baga, merong benefit, meron ding consequence. Yung parang ganun. Kung pinili mo ang covenant, blessings will be yours. And that's a promise from up above. If you reject the covenant, curses will be yours. Sabi niya ba, I will reject you as my people because you have disobeyed the law of the alahayam. I will also ignore your children. Yan po. Lalo na sa mga nandito na sana, lumabas pa, bumalik pa, doon ka Pablo, or perhaps bumalik sa dating pagtawag sa mga paganong pangalan. Always remember,
4th to 5th generation of your generation will be cursed, and it's your choice. In 1 John 2, verse 19, it says there, they left us, but they did not really belong to us. Hindi po ako may sabi mga kapatid ko, for if they had belonged to us, they would have remained with us. But their doing showed that none of them belong to us. Para po to sa mga nagkora, sa mga lumabas, sa mga hindi nagstand sa covenant nung pumasok sila dito. Iniwanan lang nila na parang laruan lang. Habang buhay po ang covenant na meron tayo. Once you entered, there's no turning back. Covenant po natin is to follow all the laws of our living alahayam. Do not think of anything else. Keep your crown on your head, or else someone might take it away from you if you don't stand firm inside the covenant. John 10, verse 16. I have sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and they will be one flock and one shepherd. Kung tunay nga silang tinawag, yung mga lumabas, gumawa ng grupo ng kani-kanila, kung tunay nga silang tinawag, kung sila nga ang nagdala ng tamang katuruan, sana sila ang naglabas sa atin sa pagkaalipin mula sa Babylon teaching and practices. Kung merong Moses noon, meron tayong King OHC ngayon na nagpalabas sa atin sa paganong katuruan. Halalwaya. Sa priesthood, kung sila nga ang tunay na tinawag, kung sila nga ang nagdala ng tunay na katuruan, di sinsanay sila ang nagbalik sa priesthood. Kung may Moses noon na nag-anoint kay Aaron as the high priest, may King OHC tayo ngayon na nagbalik sa priesthood dito sa ating kapanahunan. Kung sila sana ang tinawag, kung sila sana ang nagdala ng tunay na katuruan, andito sana sila ngayon, nagpapagal para matayo ang temple. Kung nakita niyo po mga kapatid ko, ang sakripisyo ng ating mahal na hari, just to build, to put more progress sa temple po natin, you will realize kung gaano sakripisyo meron siya, ang ginawa niya. Tapos tayo, we can easily judge him kasi hindi natin siya nakikita, but deep inside, kung nakikita niyo lang ang nakikita ng ating alahayam, kung anong ginagawa niya ngayon, you will be very happy na meron kayong hari na ganyan, na meron tayo pala, include me of course, na meron tayong hari na ganyan ka-workaholic in the glory or for the glory of our alahayam. Exodus 25, 8-9. Then have them make a sanctuary for me. I will dwell among them and make this tabernacle and its all its furnishing exactly like the pattern I will show to you. This is sana silang nagtayo ng temple, mga mahal kong kapatid. And lastly, kung nasa kanila ang katotohanan at sila lang nagdala ng tunay na katuruan, di sinsanay sila yung halos di na matulog. Nagpupuyat gabi-gabi, ma-align lang ang ating Torah. Normally, mga kapatid ko, natutulog ang ating mahal na hari. Normally, pinakamababa, 3 a.m. 3 a.m. 2 a.m., 3 a.m., 4 a.m. Almost every night. Iba pa yung gawain niya sa morning, iba pa yung gawain niya sa afternoon. Nakakaya niyo yun, mga kapatid ko. And these people who are outside the heavenly kingdom easily judge him for who he is. Nakikita nila, physical lamang, kung asan ngayon ang ating mahal na hari. Nakikita natin ngayon ang ating mahal na hari na
ginagawa lahat-lahat na para sa heavenly kingdom na itinatayo natin. Matthew 12 verse 42. A king from the east at the ends of the earth will rise at the judgment and condemn this generation. For he will come with what? He will come with the wisdom of Solomon. Someone greater than Solomon is coming. Yan ang sabi ng Matthew 12 verse 42. Someone greater than Solomon, someone wiser than Solomon is coming? No, he is already with us. He corrected the Torah and the covenant. He aligned everything. In fact, yung Torah and covenant po natin ngayon, nasa third reading na. Third reading na po. And our kamahalan, mahal na hari, is already doing his best to do the final reading as well. Hallelujah. Alahayam. Malapit ng coronation. Malapit na rin matapos ang Torah and Covenant. And once you read Torah and Covenant, that our Torah and the Covenant na ipapublish po natin, it's crystal clear. Kung noon nagbabasa kayo ng Torah, ang hirap intindihin, lalo na sa mga versions nila. But once basahin nyo ngayon ang Torah na meron tayo, kulang na lang isusubo sa iyo lahat-lahat na maintindihan niyo po lahat. Hallelujah, alahayam. Ganyan po ang mga blessings na dala dito kung nandito ka po sa loob ng heavenly kingdom, sa loob ng covenant. We are nearly at the end, mga minamahal. In Matthew 7 verse 21, nasa number 4 na pala tayo. What would happen to those who disobey the will of our Alahayam? Not everyone who calls me Yahweh Shai, pertaining to the ones who are outside the heavenly kingdom, na ginagamit din ang kanyang pangalan. Nag-cure din daw sila ng masakit sa kanyang pangalan. But, anong sabi natin ni Isaiah? Not everyone who calls me Yahweh Shai will enter the heavenly kingdom, but only those who do the will of the Father who is in heaven. What's the will of the Father? John 10? Anong nasasabi sa John 10? There are other ships who are not in this ship pen. They too, I will bring them. They will listen to me, and there will be one flock, one shepherd. Meaning to say, tayo na nandirito sa loob ng Kawan, sa loob ng heavenly kingdom, tayo ang dapat magtutulong-tulungan na mahanap din ang mga nawawalang tupa. Keep spreading the seed. Keep telling them about the good news of the heavenly kingdom. We never know when those seeds would sprout. And you will see some results. You might see some results in the future. Don't stop. Kung meron kayong makakilala na alangan, okay lang yun. Kung meron kayong makakilala na na-sharean nyo, basta always examine the spirit of the ones who are around you. Kung nakita nyo na itong taong to, di pala pag binigyan nyo, yuyurakan lang yung pangalan ng ating Aba or sisipain lang yung mga katuruan natin, wag na. Wag na. For sure, hindi sila para sa atin. But kung nakikita nyo na pag nag-share kayo, yung mga tao na natututong makinig, tapos sabay curious pa ng mga tanong, nagtatanong pa, ayun, sharean nyo po yun ng mga tao nyo. We never know when that seed would sprout and when they would accept the teachings that we have here in the heavenly kingdom. May iwan po ba sa pagdating ng araw? Last verse na po to, mga minamahal kong kapatid. Matthew 24:40-42. 2 men will be in the fields, one will be taken and the other is left. 2 men will be in the will be in the grinding mill, one will be taken and the other is left. Therefore, keep watch, because you do not know what day Yahweh Shai will come. 2 lalaki nasa parang, kukunin ng isa at iiwan ng isa. 2 babae na nasa gilingan,
Kukunin ng isa, iiwanan ng isa. Sa makatuwid, magbantay dahil hindi mo alam kung anong araw darating si King Yahushua. One is taken, one is left. The ones who are taken are the ones who are inside the flock of the heavenly kingdom. And the ones who are left behind are the ones who are destined for destruction. As conclusion, now it's time for us to choose. Although we have already chosen to follow the covenant, but to the ones who are still outside the covenant, now is your time to choose whether you listen to the voice of the messenger of the East who brought you out from the Babylonian doctrines, or the voice of those fake leaders who will never ever introduce you to the covenant and the heavenly kingdom. Choose which flock you are going to join. The flock that is formed by Torah, or the flock that is formed by those false doctrines introduced by blasphemous leaders that you could observe around us. Your choice, your salvation. One is taken, one is left. Be blessed po sa ating lahat mga minamahal ngayong gabi. Shalom. Tayo po ay manalangin. Father in heaven, our Abba Yahweh, we're so thankful because we have you in our lives. We're so thankful, Abba, for the gift of covenant, that you let us be reminded that we need to stand firm for you. You are so faithful in your words. You are so faithful in everything that you do to us. We need to be reminded that we need also to be faithful to you. We need to rely on you in everything that we do. Help us, O Abba, to guard ourselves from these people who are just hiding like wolves, waiting for us to be devoured. Help us, Abba, with the guidance of your words coming from the Torah. Help us to be in line as always on the things that we think of, on the actions that we do, on our plans, on our desires in life. Help us, O Abba. Guide us that only you and your Son, our Messiah, King Yahushua, will be glorified above all. Bless our beloved messenger. We thank you as well, Abba. You have given him to us. It is indeed our benefit, although they treated your Son, Messiah Yahushua, very injustice, very unjust. But it is our benefit that he went back to you so that our beloved messenger would go to us, who opened our consciousness, our spirit, and to call you on your true name, our Abba Yahweh and Messiah, King Yahweh. We entrust to you, Abba, everything, most especially for the publication of our Torah. We entrust to you everything, most especially for the building of the temple. We entrust to you the life of our own messenger, our King, and we entrust to you his coronation. Thy will be done. We bring back to you all the honor and glory to the loving name of our Messiah, King Yahushua. Halalwaya alahaya yada. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin at pupurihin ka. Walang katumbas na biyayang natanggap, patnubay at gabay na kailangan. Namula
ikaw magpawalang hanggan. Yada, kaluluwaya alahayam. Mapagpalang gabi, mga minamahal kong mga kapatid, Korean citizens of the heavenly kingdom. One is taken, one is left. And ating natunghayan sa video ng ating kamahalan at tinatalakay ng ating butihing priest Ed sa oras na ito. Natitiyak namin na mayroong mga agam-agam dyan sa puso ninyo na gusto ninyong maliwanagan. Mga kapatid, time check po pala tayo. It's already 8 o'clock and 55 minutes. Bro Rudolph, do we still have time? Yes po. So can we extend up to 30 minutes Siguro until po, opo. 9:30? So para Yes po, yes tayo po. ng mga questions. Of course, maraming magtatanong. So we need to do it for at least 30 minutes. Maraming salamat po, bro Rudolph. Okay, natitiyak namin na mayroong mga agam-agam dyan sa puso ninyo, mga gusto ninyong maliwanagan, mga kapatid. Bago tayo magpatuloy sa ating question and answer portion, muli nais namin ibilahad sa inyo ang ating house rules, mga alituntunin. Ito ay para na rin sa mga baguhan na nasa loob ng Zoom meeting. Sundin ang wastong dress code sa panahon ng ating Zoom meeting. Naka-head cover at bawal makita ang mga balikat o nakasuot ng sando sa kababaihan or kalalakihan upang maging magana. Panatalihing nakamute mode o nakasara ang inyong mga microphone kung hindi kayo tinawag. At lalo na kung nasa labas kayo upang maiwasan ang di kanais-nais na ingay sa paligid. Raise hand icon kung balak mo magtanong. Bago mag-raise hand, self-check muna tayo. Ang aking paligid ba ay angkop at tahimik? May maayos ba akong internet connection? Kapag ang sagot ay hindi, sa alinmang pamantayan sa sarili, iminumungkahi po namin ay padala ang inyong mga katanungan sa chat box. Ang inyong mga katanungan ay tungkol lamang sa ating paksa ngayon. 1 is taken, 1 is left. Mga katanungan lamang po ang aming pauunlakan at hindi ang karagdagang pagbabahagi ng ating paksa upang maiwasan o magkaroon ng kalituhan. Sa mga nanonood sa FB live streaming, comment po kayo sa inyong mga katanungan at may mga kapatiran tayo na kasubaybay at babasahin din namin mamaya. Mangyari ang inyong katanungan or tungkol sa sexual sensitibong personal, mari po ninyong isangguni sa Joshua na nakatalaga sa inyong chapter at sila po ang magpapaabot sa ating priesthood. Isang paalaala sa lahat ng visiting priest, sa oras na ito ay wala po munang sasagot sa ating question and answer portion, maliban sa ating priest speaker. Mahalagang paalaala, ang virtual na pagsasama natin ay sa gabing ito ay isang banal na gawain para sa ating alahayam. Kaya marapat na igalang ang ating priesthood. Iwasan ang over-familiarity sa ating pakikitungo sa kanila. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pakikiisa at pagsunod. Bukas na po ang hapag para sa ating question and answer portion. Maraming pong salamat. Bro Rudolph. Yes po, mga kapatid. Sige po, napakaganda po ng tinalakay po ng ating priest Ed at talaga punong-puno ng kaalaman na matututunan natin at magagamit natin. Priest Ed, meron lang pong katanungan dito. Yes po. Plagiarism. Yes po. For example, kung ang ating dalawang two witnesses, they wanted to translate the Torah from Korean Heritage Conservatory for them to also, their own people will also know and learn about the Torah and Covenant. Would it be called as plagiarism or if it is allowed by our king? For they are the two witnesses. For the witnesses. Maraming salamat po sa nagtanong. Thank you so much po. So, grabe no, yung diwa ng ating mga kapatid is grabe, ang ganda ng mga katanungan. So, matatawag po ba natin to na plagiarism, most especially if yung mga two witnesses po natin is gustong kuha ng kopya tas ma-translate din nila sa lengguwahe nila. Is it a good thing for us or a bad thing for us? Kasi I am 100% sure once they approach us because they want also to learn kung anong meron tayo, 100% si King po mismo ang makakausap nila.
and Yes, it's gonna be legalized. It's gonna be in a process. Ang kamahalan po, alam na po niya lahat yung moves po niya. Like I said, he is 3 steps ahead. Alam niya po ang gagawin niya dyan. And I'm very sure na magiging masaya pa ang ating mahal na hari kung ita-translate ito into Russian, walang babaguhin, just for the sake na malalaman nila na andito na ang kingdom natin. Tinatayo na natin. Andito na yung inheritance ng ating Messiah Yahweh Shai. And they themselves as well would glorify our Alahayam in His true name. Wala pong translation ng pangalan ng ating Aba. There's only one name under heaven na ikaw at ako will be saved. It's only our Abba Yahweh and Messiah King Yahweh Shai. So is it a good thing na kopyahin nila? Plagiarism po ba yun? It can never be called plagiarism kung sinabihan nila si King. 100%. Tutulong pa yan si King. So yun po, mga minamahal kong kapatid. We bless po. Thank you po, Priest Ed. What a wonderful thing. What a wonderful thing. Yeah. Bro Rudolph? Hallelujah. Opo, salamat po aming Priest Ed at napakaganda po ng mula sa umpisa ng ibinahagi niyo po sa gabi ito. Mga kapatid, sige po, taas po lang po ang kamay at siguro po para po sa inyo. Siguro po naiintindihan ng mga kapatid at mga kapatid, bigyan po namin kayo ng 15 minutes para po sa inyo pong pagtatanong po. Nandiyan po ating Priest Ed para po sa ibang mga bagay na gusto niyo pong liwanagin. Go ahead po. Yada. So far, napakaliwanag po ang hinalakay ng ating butihing Priest Ed sa lahat ng mga bagay na napanood po natin sa video. In fact, Rudolph, Yes, napakagandang discussion yung nagawa ngayon dahil na-expound po ng ating priest ang lahat ng gustong iparating ng ating butihing butihing priesthood at sa gabay na rin ng ating kamahalan. And it's a wonderful thing to know na we only need to obey the one command, one voice. And we will all in the Kawan obedient to the laws and Torah and covenant, then we will be saved through the covenant. So, mga kapatid, walang nag-raise hand? Wala po bang nagtanong? Siguro po, Priest Ed, Yes po. alam ko, nakuha ng mga kapatid ang maraming bagay na tinalakay niyo po. Siguro po, hinganan po namin ang inyo pong dahil alam ko po, dahil wala rin mga pong nagtaas ng kamay mga kapatid at naramdaman ko at kahit ako, nakuha ko po yung lahat ng mga bagay na dapat ipabot at napakadami po nun na inyo pong sinabi para po sa Kawan. No? So, Priest Ed, hingin na po namin ang last message niyo po sa gabing ito at basbas din po para po sa lahat. Go po. Sige po. Bago po ako magtapos mga minamahal, allow me to read for the word of encouragement yung nasa Revelation 22 verse 12. Kung meron po kayong Torah dyan, although it would be the corrupted one, but read with me again in Revelation chapter 22 verse 12 to 14. Sabi ng ating alahayam, "Look, I am coming soon." Hallelujah. "Your reward is with me, and I will reward each person according to what they have done. I am the Aleph and the Tau, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who obey the covenant of Yahweh, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into
the city. Sa mga nagpapagal, I invoke in the name of our Messiah, King Yahushua, na ibigay po sa inyo ang inyong mga pangangailangan. Mentally, physically, financially, spiritually. Lahat pong ito, gabitin po natin to glorify our only one, Alahayam. Sa pagdating po ng ating Messiah Yahushua, we will be blessed. We will be rewarded. Remain faithful, hold fast in the covenant. And in His soon return, we will all rejoice. Be blessed po sa ating lahat. Shalom. Yada. Yes, Maraming salamat po, Priest Ed, sa napakagandang turo sa gabing ito at sa pagpapaliwanag sa lahat ng katuruan ng ating mahal na Hari King Orsi. Meron po tayong mga announcements, mga kapatid. Malugod namin kayong inanyayahan na dumalo sa lahat ng ating mga Zoom meetings. Tuwing Miyerkules, OHC Video Tour Study, 7 to 9 p.m. of your time. Huwag kaligtaan ipangili ng banal na Sabat sa araw ng Sabado. Ang ating Zoom meeting ay sa ganap na ikasampu ng umaga at matatapos sa ikalawa ng hapon. Local Tour Study, 4:30 to 5:45 p.m. Children's International Tour Study, 6 to 7 p.m. Youth Empowerment, 7:15 to 9 p.m. Sunday, Herald Meeting with Priest Rob, 7 to 9 p.m. At sa lahat ng may mga gustong mabahagi ng kaganapan ng inyong chapter, maaari po ninyong ipadala ang inyong mga video clips on or before Friday night. First come, first serve basis po tayo. Balik-balikan po nating panoorin ang mga OHC videos, YouTube channel ng ating kamahalan upang lubos nating maunawaan ang lahat ng kagustuhan ng ating alahayam. Ang OHC MCIT YouTube channel, doon natin mapapakinggan ang lahat ng katuruan ng ating butihing priesthood. Himig Levita YouTube channel ay doon natin mapapakinggan ang lahat ng praise and worship song ng Heralds. Subscribe and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga ilalabas ng bagong videos. Muli, maraming salamat mga kapatid sa inyong pakikiisa sa gabing ito. Ako ang inyong abang lingkod, Sister Ermi from Cavite Chapter. Rodolph. Ako po si Brother Rudolph Confer ng Zone 5, NCR Zone 5 Chapter. At salamat po sa ating mahal na hari. Salamat po, Priest Ed, sa isang nakaganda at maraming mga impormasyon na nakapaloob sa inyo pong mga mensahe sa itong ito. We are Operian Heritage Conservatory. We are covenant keepers. We are citizens of the kingdom of Abba Yahweh and King Yahushua. Stand for truth, no to religion, yes to covenant. One flock, one shepherd, one voice, one command. One alahayam, be blessed. Shalom. Shalom. Mga kapatid, open camera po tayo sa victory song. Maraming salamat po, Ed. It was a wonderful time to be with you tonight. True. I am blessed. Yada, lalwaya. Yada. Bye-bye muna hanggang sa muli. Tayo ay uuwi at muling babalik. Ang kapayapaan ay ating taglayin mula sa mahal nating alahayam. Bye-bye muna hanggang sa muli. Tayo ay uuwi at muling babalik. Ang kapayapaan ay ating taklayin mula sa mahal nating alahayam. Shalom, shalom, pagpalain ka kapatid, hanggang sa muli nating magkikita. Yaga, yaga, shalom, shalom, pagpalain ka kapatid, ang puso ko'y puno ng kagalakan. Yaga, yaga, shalom, shalom, pagpalain ka kapatid, hanggang sa muli nating magkikita.
hanggang sa muli nating magkikita. Yada, yada, shalom, shalom, pagpalain ka kapatid. Ang puso ko'y tingin ng kagalakan. Yada, yada, shalom, shalom, pagpalain ka kapatid. Hanggang sa muli nating magkikita. Yada, yada, shalom, shalom, pagpalain ka kapatid.